So good day, mag-unboxing tayo ng memory card. So isang 32 GB saka isang 128. Nabili ko sa Sinit Era. So nandito na lang yung kung saan ko siya nabili. Post ko na lang dito sa video at sa description. So gagamitin ko nga pala to sa CCTV camera. Ayan. So meron siyang resibo talaga. Del Monte, Quezon City. So meron siyang may resibo siya. Legit. Micro SD. So ito yung niya, kung curious kayo. Diyan. So meron kasing address. Warranty slip. So ito yung 128. So maganda yung rating nila sa Lazada. First time kong bumili sa Sinit Era. So malaki chance dito na na original to. So kasi maraming peki Ang lang, wala siyang wala siyang SD card folder. So simulan natin sa 128. Tingnan muna natin to. Baka masira yung stick card. 128. So testing natin dito sa Huawei Nova 2i. Okay, yung kita nyo 127 and then Android, yan na nabasa. So tingnan natin sa settings and then storage. So SD card siya. So 128 talaga. Then hindi natin makita yung properties ng ng pinaka memory card niya kasi minsan nababasa nila yun pangalan. So okay siya. So update ko, tanongin niyo i-comment niyo na lang yung kung gaano kung gumagana pa siya. So pero yung mga nabili ko gumagana as in talagang hanggang ngayon ginagamit ko. So naka-andito pa sa camera na to. Ayan. Okay yung yung eject ko muna, eject. Yan. So yan, safely ejected. So test naman natin to yung isa. Ayun, maganda yung pagkakahiwa ko. Nahuli ka agad. Ayan. So mas malaki budget ng ng 32 GB kaysa sa So mahirap Ah, 32. So, testing natin dito. Store talaga siya na na merong government naka-warranty slip. So, ayan. Ayan yung store nila.
Zenith Avenue era. Zenith. So, ayan, nabasa na. Ayan, nabasa na. 30. So, tingnan natin yung properties niya. 31.9. Ayan. So, kaya meron minsan may difference sa hindi siya eksakto 32. Ayan. Hindi siya sakto 128. Ayan. Minsan, meron siyang naka-hidden hidden storage na para sa memory card. So, may in-store siyang program doon para ma-retain yung capability ng memory card. So, wag na kayong maging curious kung ano yung i-explain ko, pero meron talagang difference minsan. So, if you like this video, click like and subscribe. Yan, okay naman siya. Yan, 128 and 32. Paano malalaman? Wala na yung pang-test ko na app dahil luma na, hindi nagagana sa mga bagong phone. So, hindi na makikita kung talagang, pero may mga phone na nakaka-read ng manufacturer ng memory card. So, jackpot na lang kayo kung meron yung ganun yung cellphone. So, if you like this video, click like and subscribe. Ask nyo na lang yung kung okay pa siya from time to time. Ayan, i-ask nyo kung okay pa yung memory card sa akin. Pero yung nabili ko na nasa video ko hanggang ngayon gumagana, nandito siya sa camera na ginagamit ko. Ayan, nag-i-store siya ng video ngayon, diba? So if you like this video, click like and subscribe. Thanks.